Ready? Yay! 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 Tingnan mo lang ito kung kita kami ha. Diyan ka lang muna. Bantay mo yan. Diyan ka. Oh, Kita kami. ikaw hindi. Ikaw hindi. Okay lang. Oh, yan. Ano? Yan! Yay! Yay! O, ayun o, maganda yun. Tayo. Yay! Tignan mo lang itong kitong kung dapat nakikita kami. Nakikita nga kayo? Ito nakikita itong ina-open ko. Ay, oo. Tayo! Tayo, ayun o. Bol oh! May bol. Bull. Wow. Yay! Yay! Bull! Ito tayo! Bol oh! Yay! Diyan ka lang ito ha. Kita kami. Opo. Wow! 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 Ang ganda o! Wow! Tayo! Ayun na! Bol! Yay! Kita kami. Tingnan ba? Kita dyan? Oh! Yay! Bolo! Bolo! Yay! May ball! May ball nak, may ball! Yay! Kita. Kita. Oh, kita. Yay! Tingnan natin, buksan natin. Open! Open! Yay! May ring! You know? Ring oh! Oh, may ring na. May kasama siyang, ayun oh, mga ball. Ay, bomba! Ball. May ball. Ball. Wow! May ring. Ito sa ganito. This one. Buti mapaglagyan tayo. This one. Shoot! And then, One. this one. Tapos, ito. So, Wow! wala na. Oh. Ano naman? Tingnan natin. Ano to? Tingnan mo yung video dun kitang dali. Hi guys! Doon sa likod. I-click nyo rin sa bio ko. Look lang. Doon lang. Ano? Wow! Tingnan siya. Shoot the ball! Tayo. Patingin natin. Yeah. Oh, ito daw yung ipapaano dito, oh. Yay! Oh. Tiyo. Kasi puro may laban. Wala na. Ano kaya ito? Kitang-kita tayo dito. Kitang-kita. Ano to? Parang paputok to ah. Ito rin napaputok to ba? Igawin tatulin nila. Masakit to sa kanya. Wow, ano to? Wow, ano to? Bali dyan, oh, dito, oh, dito. Kaya may ganyan. Ito. Dito. Leo. Okay? Mayroon ka na, oh. Wow. Pwede nga mga kasi. Ito, dito, oh. Baba dito, oh. Diyan ilagay. Wow. Kaya mo natin. Dito muna daw, oh. Tiyo. Shh naman. Ano ito?
butas na. Bali, dito siya. Hindi ko alam yung kabit. Wala mo. Bola mo to, bola. Ay, may kabit. Alam ko.